At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo, ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 8:19. 8:19. Pangabihan ay sangkay. Oras nahan, Hiruhimangraw la. Kaupayan, ngan karatan, karayganhan hitabo, paghihingadayan. Declare unto five John Paul II. Ano man hindi iton, baga maupay naman laliwat hiton nakadaha masterless nga waray hiya I think it almost looks like a tsunami in this It is great to be here at Port Pascal, but I'm here in the Philippines to Mark, Xavier Uyales, Charles Doctor niya pag-president na Unfortunately, that most of those who did not attend the meeting are the ones that are complaining. Ay man nga napitan nasod o kalibutan pa man, diri kita malulusutan aton pag-iistoryahan. Bulit kay ni sangkay. Dinhila, ang aton taramdan, Hiruhimangraw la. Nganya na, an iyo, program host. Mapayakulob sinarangang Visayas, inito natin taramdan, Hiruhimangraw la, dina DYVL Aksyon Radyo, kumusta kamo kasangkayan? Yan ang adlaw itong Martes, Pebrero 20, Pebrero 20, 2024, kasangkayan, kumusta kamo? Ada kay hinaginaw kami, ada kamo pa yung kondisyon, ito yung panlawas, ha? Inin adi kulop na, ada kay pag-andam na, para lahat ito ni pangiklupon, ada inin pamilinghin mga maisusura yan ang gabi. I hope na nakabili na kamo paralithin bugas o nakapalit na kamong bugas. Ala kay tuon na ito kaya de las 5 na para kita in magasaro unina hitong pangiklopon. Hangaran itong tagdumara itong DYVL. Kami naman na kakao sa Yunisumang. Siyempre kasagabay natin din Higlen Margalyo o sugarman din kan Jay Kunkan o po Japon kan Jumare Fuentes. Nga na po Japon kan Michael Linding kasangkayan. Kakao sa kami niyo tub-tub alas 6. Yan siyempre adiga po ni Yek Abarques. Ayang kumusta man kasangkayan, ano ba ito itong mga imang rawon? Ada kay usay ito mga balita din niya na kasangkayan o nagpapadayon. I hope nga, I thought namatay na ining imang rawon, ining nga pagtaga inin People's Initiative. Nga nasa hira, diri ko ng People's Initiative, Politician Initiatives, mga kasangkayan. Nabirigon ko ito na inin kamera kasangkayan nga kung nga nitong presidente nagpatapod man nga inin purely economic provision la itong pag may certain inin provision dito itong economic constitution kasangkayan nga pagbabagon kay daw sa ring iton aton dili nakuha nga information kamayada mabago nga ni nga provision dito itong economic constitution kasangkayan ma-create in hindudamo nga trabaho o create more jobs, available jobs din kasangkayan ha Pilipinas. That's why inin ayo kamo kabaraka kay nagsiring na itong presidente PBBM o itong House of Representatives kasangkayan nga diri gud lalabdan waray matatabo nga anuman nga mga singit o kung mga nagsingit man dito itong mga budget dito general appropriation pero dida daw hiton era pag-amend kasangkayan hiton Article 17 hiton economic provision ada kay waray good ini matatabo nga pagsingit pareton term extension hiton aton mga politician mga kabugtuan amo dun nato jam hito tun sering hiton aton mga taga House of Representative o ito niyo mismo congressman dida hiton iyo nasasakupan ano man maya da ba explanation dapat nga ni kung tano hiton iyo dida mga magbabalaod hiton iyo distrito inin magsayod maghataghin kasayuran para ito nato mga taga distrito kung ano sinisira nga People's Initiative ano tiya mga pros and cons labi na itong mga tao nga di nakakaintindi kung ano sinisira nga People's Initiative ada kay pamati ko in hakon monitoring diniha news center waray good politicians kasangkayan nga nagpa garo-garo pag-explain kung ano sinisiring People's Initiative, ano tiya pros and cons, how it will affect nga dahito na ato ni ekonomiya, something like that. Waray man may nababarang ko nga congressman
ha, nga nagsayod sa sangkayan kay iraman ini hiraman dito mga nagkakarusa nga magkamaya ng People's Initiative. Sa rin pa nato mga reaksyon na nakukuha, People's Initiative dapat kung mga tao itagduduso din, hindi rin kay politician. Oo, kaya kung rin People's Initiative kundi politician initiative. Amo tira sa rin nga na mga kasangkayan. Pero usan itong balita nga ito nilingin tatamdan niya na kasangkayan. Itong nagiging salawad na ni House Majority Leader Manix Dalipi, Senior Deputy Speaker ng Aurelio Gonzales, ngayon po dyan po ni Deputy Speaker David Suarez, ang resolution of both houses number 7 na nanunuyo nga pag-amindahan ang tulong ng economic provision itong 1987 Philippine Constitution. Labi na kasangkayan itong Section 12, 14, and 16. Amin ito na ginsalawad nila nga in resolution of both houses number 7 na nanunuyo nga amindahan itong 1987 Philippine Constitution, labi na ang Section 12, 14, and 16 kasangkayan. Ini itong ining House Resolution number 7 kasangkayan, aligid-agid ligap ini hatong ginpasa, naunang ginpasa nga resolution of both houses number 6 itong Senado, nga yan inin panayon nga ginhingadayan ini itong Senado mga kabugtuan. Senior Deputy Speaker Gonzales nagsiring itong panuyo hindi nga pagsalawad itong RBH number 7 ipakita aton ira nga iging papakita nila nga iraging susuportaran ang Senado ang plano nga pag-amenda hiton Batakan Balaod. Sa Ringgang Gonzales ini nga resolution in haros pares gudla ang bersyon ng Senado ha issue iton ownership of franchise nga 60-40, education 60-40, ngan advertising industry 70-40 kasangkayan. Ang forma pinagi ni kasangkayan Japonin Constituent Assembly nga yan ipapatuban din itong joint voting. Ha resolution gisumat pa ni Gonzales nga tatagan hin discretion ang Kongreso nga i-adjust an era percentage of ownership ha franchise educational institution and advertising industry mga kabugtuan. Ginsadya po ni Gonzales nga waray provision ha resolution kasumpahin anuman yung mga political amendments mismo hi Gonzales sa kasangkayan ito nagyakan para ito ibadida natin kabugtuan nga nababaraka nga bangin ininsingitan partihin term extension ito nato mga tigsiring o mga politicians. So sa rin mismo ni Gonzales nga waray ha provision ng era resolution kasumpayhin anuman nga political amendments. Pero sa rin lote sangkay ng Surigao del Norte, Representative Robert Ace Barbers, nga iniinusa nga pagi para matanggal, para matanggal anuman itong mga hutik-hutik, mga marites, mga istoryahon, nga karagnira nga magsunod, hidon na amyenda, bahinan politika, bahinan ito kasangkahin political amendments. Diri sa rin kasangkayan ni Gonzales, ni Robert Ace Barbers nga matulid ito nga maupay maging pagaw sa resolution number 7 ginkaklaro din nga economic provision gudla itong era nila ig-amend nga waray igsisingit nga anuman nga mga political amendments o political term extension hiton ato ni mga politicians kasangkayan. So ganang Senado nanunuyo gapon ni kasangkayan niya ay doon ang anuman niya problema hagin aamindahan nira nga Public Service Act nga nagki-question yan nga nagki-question niya na kasangkayan hiton Korte Suprema. Suportado gapon ini hiniba-iba nga mga political parties leader sugad hiton NUP party list o party representative o president ng Kamara ni Sur Representative El Rey Villafuerte. Sumalakan Villafuerte kung ikukumpara handalagan nitong Senado, may mga subcommittee pa anti sila isaka kasangkayan nga to mother committee nga plenaryo. Mas magiging madagbit ang pagunan kung mag-committee of the whole anay hira kasangkayan. So, amit man na tao magkakaana ng committee of the whole nga siguro kasangkayan ni Villafuerte nga diri ini RRL road o diri shortcut nga gagamiton nira kasangkayan
ang mga resulta ha naglabay nga hearing ng House Committee on Constitutional Amendments para ilakip ang roadshow nga gibubuhat nga mag-imbitar pagyapon nila mga resource speaker kasangkayan. So sa rin ni El Rey Villaferte, what a shortcut. Paghinguto ang gudera kasangkayan. Inin sa pamanira, inin itataltag gudera. Papatag usahong gudera. Iton unod, hining amendments iton economic provision kasangkayan. Ngan in fact, magkakamayada rahin pangimbitar yapon, hin magiging resource person. Sumalaliwat kan Majority Leader Manix Dalipi, usahan posible himunira ang mag-constitute hin Committee of the Whole base maging madagmit kasangkayan niya ma-exhausted o magiging inin mapahingutan hin maupay adton era mga discussion. So amin kasangkayan iton uno didahan gin pagawas gin pamtang resolution of both houses number 7 nga gin salawad ha kamara nanunuyo nga amindahan la ang tulong nga economic provision didahiton 1987 Constitution. Waray dito nasa ring mayada term extension niya isisingit. Waray kasangkayan. Klaro ito nga gin sumat dida han tulong nga magbabalaod. Sige, pagbalik ta niyan inin aton nga kay Mangraw upod ang local media tingog party list Congressman second nominee Jude Asidre naghingarag yapon niya kasangkayon bahin nini nga pagtaga People's Initiative. Mas mapahiyang ito magyakan kay hiyabang gud na kadto kamera ngan siyempre may adan ni maram hiyaton mga natatabo didto kasangkayan kung hain na ba yun dead on the spot na ba yun o dead on arrival na ba ini nga Philippine o ini nga People's Initiative or bagahilom laan niya na kay natatabunan hin ibang himangrawon labi na kay usayat mapasong himangrawon inen ipapasabwi na hi Pastor Kibuloy hiton Senado han Kingdom of Jesus kasangkayan. Sige, pagbalik ta ibabatan taliwatan inen statement ni Congressman Jude Asidre bahin himangrawon habang taga People's Initiative. Humalang pipira nga pahanumdom. Oras, alas 5:06. An oras, hatag haiyuhan. Champion, gawang peerless na 60 years ng tapat na walang katapat. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Champion, gawang peerless na 60 years ng tapat na walang katapat. DYVL, Voice of Leyte. Tikang number 1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Amo ito kon smart and dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo ngan bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty limpyo kada pahid. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Lower! Lower pa! Mas pinababa ang presyo kaysa dati. For 75 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Lower! Lower pa! Mas pinababa ang presyo kaysa dati. For 75 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Malaksi nga resulta ng laboratory ng X-ray yan imobiling? Pakadtula ha FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Oo, mga sangkay. Mga bagog, state-of-the-art ang ira mga lab equipment. Sugarit ng X-ray, ultrasound, clinical laboratory ng ECG. Diri na kamo mahulatin maiha kaya yung X-ray ng ultrasound result makukuha dayon sa 20 minutos.
Ang complete blood count makukuha lahin 5 minutos. May daliwa tira hypertensive profile, sugad ang FBS, RBS, BUA, creatinine, total cholesterol, HDL, LDL, triglyceride, sugad liwatan electrolyte profile, potassium, sodium, chloride, calcium ng pH ug liver profile, alphos, total bilirubin, B1, B2, SGOT, SGPT. Available gihapon ang hemoglobin A1C, CRP ngan H. pylori. Ang resulta hini nga mga examination makukuha mo dayon sa kublahin usa ka oras. Pakadtuhan mga moderno ngan bag-o nga mga gamit pan laboratorio ka FCE Polyclinic and Diagnostic Center. Gindudumara ni Dr. and Mrs. Francisco C. Estanislao, Senator Inahi nga dalan syudad ng Tacloban. Ang butika Estanislao mag-usa hiton klinik. Ayan kasangkayan, balik kita ito natin Hiruhimangraw la dina DYBL Aksyon a Radyo. As I promise, ito na ipapabati tayo na gimbuhat ng Hiruhimangraw ni Congressman Judah Sidre na natong paper ng mga local media bahin naton iya stand opposition hini nga pagtaga People's Initiative nga ada buhi pa man niya kasangkayan baga na overwrite la tungod la ito mga national nga mga himangrawon. Sige, so pamatian ta kasangkayan, Congressman Jude Asidre, Hantiyog Party List. I will give you the context before I answer the question para fair nga tanan to. Since the Congress started, the House of Representatives has always been open. We want to begin the debate on charter change. We've always said that the sustained economic development of the country will be dependent on the amount of foreign direct investments that we can get. And I'm sure you're aware of that. The more that, sa ipaman ni Speaker, domestically, there is just enough, there's sa ipaman limited capital. Buti ay manlat mga ko Pilipinas. Unfortunately, globally, there's also limited capital. So the more attractive our economic situation is, the less restrictive our economy is, the easier for these investments to be brought to the country. That's the reason why the House, from the very start of this term, has always been in favor of charter change on the economic provisions. Now, that is the reason why last year we passed a resolution calling for a constitutional convention. Kami doon pinakasyahan. Why gusto naman con? Because nasa yung speaker, nadiri kami nga congressman, nadiri kami nga senador. We want this exercise to be above politics. We want this exercise to be beyond suspect. Diba mo con? So that bill, that resolution was offered by more than 300 members of the lower house, and it was sent to the Senate. The thing is, what did the Senate do? Nothing. In fact, some senators privately said it's dead on arrival. When you believe in something, you really try your best to push for it, di ba? So we said to the Senate, ano niyo gusto man? Sabi niya, pag-condas na lang kita. We wrote another resolution, passed it again, resolution of both houses, calling for a constituent assembly on the economic provision. What did the Senate do? Waray naliwat na naging buhat. As you're dead on arrival. Now, why is the timing critical? The timing is critical because any attempt for constitutional change done after the midterm election is doomed to fail. Diba? Any attempt to change the constitution after the midterm election is doomed to fail. That is why we want to do it during the first half of the president's term. So, this thing came in na People's Initiative. It is a legitimate constitutional option provided in the Constitution. There are people who, like us, believe also that the Constitution needs to be replaced. Now, all we did was to simply open our districts, simply open our networks, so that signatures would be gathered for a constitutional amendment via People's Initiative. So, what is that we're asking for? In the People's Initiative, yung signature form, all that it is asking is, itira lagi na araw. Yan, ambiguity. Wala nga naging babago, clarify lang. It's not really even an amendment, it's a clarification.
kung voting jointly or separately at House and Senate when they vote for the Constituent Assembly for any constitutional amendment. So the contention of the House is that we should vote singly as one. Why? Because the House, in our opinion, makes a distinction on whether the Congress as a body performs its function, the legislative function, and constituent function. We believe that amending the Constitution is not a legislative function. Kung legislative function kasi, pagpasa yung balaod, klaro, kinahanglan kami mag-vote separately, two parallel processes. Amo ta to normal nga lawmaking process. But in this case, it is a constituent power of Congress in the same way, like for example, when we confirm martial law, the declaration of martial law, we vote as one. When we confirm or reject the declaration of the writ of suspension of the writ of habeas corpus, we vote as one. When presidential appointees are being confirmed in the commission on appointments, we vote as one. They do not make distinctions between senators and congressmen because that is the intent of the law. The belief of the House is that is the same intent of the law when it comes to constitutional amendments. Kasi nga, kung pumawala the checks and balance, kaya yung balawag naging pre-referendum. The check and balance between the two houses exists in ordinary legislation because there is no attempt to submit it to the ultimate source, which is the people, for them to express their approval through a referendum. In this case, a constitutional amendment requires a referendum, a plebiscite. That is the ultimate check and balance. In fact, ordinary legislation requires the signature of the president. But in a constitutional amendment, it is still debatable whether the president is also part of that because the Constitution only requires that Congress only has the power to, or by 2/3 vote of its members to propose amendments. Remember, the word even in the Constitution is propose amendments, not to approve amendments because ultimately what's being contemplated is that the amendments will be approved by the people. And that's why it's very unfortunate that in all this discussion about people's initiative, bad faith is being imputed on the House. Siya, nasa nila, tayo nga magsusuman ka mo nagpapa-PI. Sa inamon, PI, konas ko na naman ito, kami tagina, kantigang pagpagtikan, pag-charter change kita. Now, okay, not everybody agrees with charter change, obviously. Not everybody agree on the same provisions to be amended. The President himself has expressed his reservations on land ownership. At punto ko lang ito dida, personal ininako niya position is, kaysa nato ninigin ni Ristorian, Hagilid, while we do forums on the side, why don't we initiate the formal process na? Para waray karag na energy, waray karag na oras. So when we discuss amendments in the formal process as contemplated by law, by the Constitution itself, yung arguments pro or against, yung opinion pro or against, becomes part of a formal national discourse. If let's say, at the end of it all, everything is amended, every amendment proposed by the Constituent Assembly is rejected by the people in a referendum, the records nonetheless and the arguments will become now part of our history, part of the documentation. So, you can only introduce kasi amendments by people's initiative once every 5 years. The next time this issue is raised again, 5 years from now, in case it's rejected by the electorate, they have something formal to look into. Di rin lang kayo nagsini, kaya ka ni Justice ko, kanya ka ni Justice, siya ka ng expert. Remember, the 1987 Constitution, for all its merit, was prepared by a group of people who were neither elected by the people, only appointed by the former president. Yes, they were talented. Yes, they were very intelligent, very competent. But nonetheless, we're not talking of competence here alone. We're talking of mandate. Obviously, that was a delegated mandate or revolutionary government. The time for that thinking has long passed. It's time to change the Constitution.
Because what people are worried about, and unfortunately, to be honest, it's not even the people are worried about. Particular interests are worried about changing the Constitution. The Senate probably is worried about getting reformed or abolished. Diba? Maybe they have their reasons for feeling that way. But on the part of the House, we're very clear, we're very open about what we want to propose. I cannot speak as if it is 100. First, the signatures are genuine. Second, has full knowledge. Has the issue been fully comprehended by those who signed? I don't know. But neither the law requires that. What the law requires are signatures and they will be verified at the proper time. Ano letot akong mababaton liwat? Butsing ngun, ang buo sa eleksyon, fraudulent, kay may napulong nga napalitin botos. Can't-fair man liwatan proseso. RBH 6 is being discussed in the Senate right now. We're hopeful that the Senate will pass it. There are a number of concerns about how it will go, whether we will just include the phrase as maybe unless otherwise provided by law, or we eventually decide to delete those provisions so that such economic provisions were no longer part of the Constitution but instead will be governed by simple legislation, so that it will be easy for us to amend. So those are the schools of thought now in the Senate, and we're listening. A House naman, we're very open. We've never dictated. The only thing we've asked with the Senate is that they pass this by the end of March. And that redounds to the disadvantage of the people. But if there are more players because we've allowed foreign capital to enter, then there will be a possibility that prices will go down. You have one of the most expensive yet inefficient internet connections in the whole region. We see, implement something. So you see something that you believe in, di ba? Why don't you support it if you're in a position to? And that is what any responsible Filipino will do. Di effort, ay pareho kaming panuyanan, kaya hindi ko supportaran. But when it comes to the practicalities or the nuances, kung higher ang kwarta, din ito. Wala mga siring ang pag-aragpod kami. Sir, yes. the Congress emphasized amendments on economic provision, Article 17. Pero may ada mga hutik-hutik luan nga along the way or the process, by releasing it into mga term stations or ito mga politicians. You know what? Kung amo naman na ito, hindi rin kayo kita makusad. Diba? Kung unahon natin ituda, unahon natin ikahadlo, I understand any change, not even changing the constitution alone, is going to be frightful for people. This is the longest constitution in existence in the country. The 1935 constitution was only from 1935 to 1973. Our constitution has been there from 1987 to 2024. Diri tiya sugad ka sayon psychologically as kita pagkarawat, especially those who we have differing interests. Akong layton is the commitment of the House stands. And in the course of the discussion, the House will be required to be accountable for what it committed to earlier. Nagsiring na kami nga economic provisions, nagpatapod ng presidente economic provisions na. Kung gusto natin umunhan, then we will just have to trust those who are there, di ba? Kay, in the end, ano na natin pag-unhan, kung di rin natin ito. I am not saying that there are several groups who believe that certain political amendments should be taken up. There are other decent members of Congress who feel different. For myself, I believe in reforming the Senate. Let's have a bigger Senate rather than 24. Let's have a number of Senates by region. That's me alone. Pero, what is urgent to us right now is the economic provisions. And any other position taken, any other amendment, to be honest, will only serve to delay the process, which we don't want. Because we want this
all resolved before we go for the midterm election. Sir, ano yung statement ng COMELEC na, pwede na yung bawi na yung mga kipirmahan dito, ano yung statement dito? Ay, pwede ganito. Katubod nila pagbawi. Kailangan na klaro ang proseso. Section ng Constitution. Una, paggamit ng natural resources. Ikaduha, media ownership. Katulo, iskwilahan. Kay iskwilahan required 100% Filipinos. Ikaapat is land ownership. Nga pwede magtagiyahin to na Pilipinas at mga foreigners and foreign companies. Di rin nga talang kami nag-aggregate nga upat. May dito iba na siring, ayaw lang kita pagtagiyahan to na. May na siring ito iba, ayaw lang iton, may na pa kaya ni Kalima, utilities pa. Utilities. Ayaw lang kita yun, may na siring, ayaw lang kita natural resources. Okay lang yan. Ito important nila, tikangan natin yung proseso. Kaya samtang uray kita, gintitikangan niya proseso, nag-i-restorya lang kita. Anya tanya energy, nga tanya opinion, nga tanya gin-raise nga matter, i-restorya lang ito. But if the process, the formal process of proposing amendments to the Constitution is undertaken, then everything becomes on record. Kaya ano nga nadiri kahinig? Kaya ano nadiri kahinig? So, based ito dyan nalilima na pwede paglabda itong economic provision. So therefore, magiging 100% na ipanag-iyahan itong nangyawanon o paper lang ka-percentage sila kayapon? That is not yet final. Kaya mo sarili ko naman, kuya yun, iba-iba itong position pa yung mga member. The general sentiment is to free this up all. May iba nga na, siring nga, ayaw lang kita yung foreign ownership, 99-year lease lang, like a Singapore. For all intents and purposes, 99-year lease, pagkalagamitan mo yun. Yung tagiyahan. Pero at least, mabalik ang Pilipino eventually. There are many kuan pa man. Pwede pa mag-iba. It actual nga pagkuhan. Basta paniwanan, let's free up the economy. Let's, kuan ba? May tindahan ka. Mo gusto mo pumalit lang, mga taga-nidalay mo barangay. May taga-ibang nga barangay nga nakada. Di papaliton ko ito. Hindi kayo pwede pumalit. Kinala na pumalit. Di barangay, ano tagpakahalin nito? So nasa kita, ibaligya tayo nga tanan. Tugutan tahira magkamay ada para tira kwarta, mahinga dit at ganan siya. Because that is jobs. That's okay. For example, magbabarak hira kay kung tagiyan ako, hira-hira naman lang. Ano man, kung magnegosyo tira din ano man niya balaod din susundon? Aton, balaod. Balaod Pilipinas. Hayder mabayad yung buwis. Ang gobyerno ng Pilipinas. Pinag magtatrabaho ito nila mga negosyo. Pilipino. Trabaho Pilipino. Abo to na siringit iba nga. Hindi naman kung kinang ni charter change. Kaya problema tao, trabaho, presyo, traffic, ito problema mo. Pero kay, naiya naman natin yung mga problema. Ading solusyon. Because in the end, investments, foreign direct investments, will bring in the capital that we do not have at the moment. Even the national budget has been overstretched to a point that it has to be supplemented na by borrowings. Because the fiscal space nga available aton classrooms. Kung papakailan niyo kami, kung gusto naman daw mga classrooms, gusto naman daw mga classrooms. Ba't pinaka-billions at kinanglanon para makompleto natin yung kapit classrooms? Kaya wala na kwarta, maungutang kita na luwan. So instead na maungutang kita, let's bring in more investments to the country. Sa hirap kay corruption, hindi kuno, for example, kamali kuryente becomes a chicken and egg thing. Because there's limited investments and capital available, where the grid management, grid maintenance and distribution becomes less competitive. Yan na lang kasi nagkadin sa in-house nga agresibo. Yan na lang nagkadin house nga ito namon speaker nagtatrabaho. Yan na lang nagkadin house nga ang deadline han ledak bills next year pa nahuman na namon October of last year.
Yan na nag-adan house, nga itong deadline namon for the SONA priorities, May of this year, nahuman namon ng December. Yan na nag-adan house, nga itong trust rating, pataas. At to a point, danay, hataas kaysa sa Senate. Away leto na. Pero that's what I'm saying. Dirihin ara it Senado, nga may ada house, nga pitit birik. Diba? Tagan kami instruction, aminit balaod, ginda trabaho dayon, we do many parallel hearings, daan iton 5 landmark legislation at one time, pagsisiring ni speaker nga kinanglan, humani in 3 weeks, ginuhuman namon. For example, nakaiya na natin yung propose amendments to the procurement code. May mga transaction na yung gobyerno, mga supplier, contractor din, nakaintindi naman takbon sila. Ito na lang ang idea in pirmi lowest responsive bid. Di ba? Naiya na natin ginirista rin, yung nalulugit gobyerno nila kay substandard it nagdadaog. It house, after 6 months, we were able to produce and approve on third reading a new procurement code, which includes the best value procurement principle na. So, di rin lang kay pinakabarato itong bibil mo, kundi pinaka-advantageous to the government overall, including insurance, including aftercare, including logistics, anything embedded. Bisa kung di rin pinakabarato, kung yan anit mga Tagalog, sulit para yung gobyerno, amot po'y dipilion for usang bidding. That's a landmark legislation that has been long there. It's only now that a speaker has actually successfully pushed for it. Now, because we were able to pass the procurement code while ang mga tao presko pa, we also drafted an auditing code. Kaya Pilipinas, tungod na di rin ang ginihimot procurement code yung auditing code, dahil di rin ang i-history at auditing code yan itong procurement code. Ito dahil, kada auditor may kanya-kanya interpretasyon. Now, we also passed the general auditing code, the revised auditing code, also through the speaker. So, I think the Senate is not used nga may dahiton nga dynamics nga malaksi. And they're worried, siguro nga, now, like for example, I don't think we've all seen history man naman kamo din nga media. Amo la ba yung pirma, amo la yung People's Initiative nga waray stampede Malacanang. Kita nagot niyo. Panahon ni Ramos, sino nagtika mo taga Malacanang, di ba? Panahon ni Gloria, puro tikang Malacanang. Yan na, tikang hataw. And very unfortunate lang dinakmaram at sugring mo pa man niya, naging video niya lang kami imbis na laano nga issue. Siguro upodihin ka Baraka, upodihin ka Kulba kung dinihiran ara kami at the house na sugod dito Kalaksi. Diliritson ko na lang at akap. Last year, pag abot ni ini perspective itingo, because I personally discussed this with the Secretary of Social Welfare, DSWD. Isara ko ni Secretary Rex, hatingog kasi, masayod man ka mo, damot aton mga proyekto para mga pobre Kasi kaya, sir, panahon na sigurado na isipon nato ng middle class. Or ang tinatawag naman niya, near poor. Kaya amot na magbayad ng buwis, amot na nga konsumo, di ba? Ito, kamo, para mo kami, nareklamo ng video. Ito mga purpose, pero tindoro, di ba? May binulan, may discount, may scholarship. There's a whole ecosystem of ayuda that responds to their needs. There is no such kumbaga mechanism for people nga nangatrabaho gad, may dagad sweldo, pero usala ka sakit, usala ka bagyo, usala ka sunog, waray na liwat, pobre na liwat induro. Diba? Ito't gamitin akap. We talked about that. It was in the plans of the department. It was not funded. It was not proposed. It was not proposed sa NEP. It was not proposed agap, General Appropriation Bill. But Congress has this power of the purse.
We saw a need. We discussed the need. It's a legitimate program being proposed. It responds to a legitimate concern, a legitimate need. Kaya naman kami mahulat pa nga himuon ni guidelines, himuon niya i-propose. How's the House proactively set funding for that? Para ganman, constitution, national budget, all addresses the needs of all Filipinos regardless of their status. So, nasa na kay diri ko ni Ramaharam na magpirma man hira. Ira man permit ato dito, kaya naman amon sala. Di ba? Baycam kasi sir, tinuanda siningit sa Baycam. In pagsisingit na Baycam, that's part of the process of legislation. Kaya Senate, irera nagdoan, insert. Pinisingit sa nato, ay di man ko sala, iyaging papaibanan ang 4-piece. Impondo, kabaykam, ipakain man, di rin marang. Pero siyempre kami, there are positions we hold and we work hard to make sure that our positions are carried out. That's why the House works hard to get that funding for the things that we feel and we believe should be funded. Whether House, kung di nagtitingin yung budget, whether pag-abot Senate, whether deliberating it, or at the final stretch, abay ka. When we are able now to put together the budget and we were able to see, didiba, ayaw na ito ni Ibanan. That's still part of the process and that's very much legitimate and proper. Ayan kasagkayan, so ama to Congressman Jude Asedre, hiton tingog party list. So, and I hope na binati ka mo mismo anong position niya, ang position itong party list ang tingog, di niya itong dapit, bahay nini nga pagtaga People's Initiative. Mabalik pa kasagkayan, ini ngay mangrawon, ang taramdan, Hiruhimangraw la, nina DYVL Aksyon Radyo. Siyempre, hangarang ka natin Louie Quebec, ayunis umang lagapon, ito niyo'y kakausa. Ayan, sige, mabalik pa ang programa, humalang pipirang pahanumdum. DYVL Aksyon Radyo Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Mapayakulop kasangkayan, yun ang magtak na adito natin mga balita, naghataging pagsiguro itong Malacanang nga bubuligan anikot-yukot ng mga parauma dito na Western Visayas sa Zamboanga Peninsula ng iba pang riyon apektado ng El Nino. Egin sumat ini ni Presidential Communication Office Assistant Secretary Joel Villarama nga haros 4,000 nga mga paraoman apektado han katuraw ha mga rehiyon. Sa itong Task Force El Nino, ang gobyerno maghahatag ha mga paraoma hin heat tolerant nga mga binhi nga mga ginmamangnuan nga mga hayop nga na cash o tulong pinansyal. Labot ha direktiba nga intervention para ira gin-rehabilitate yapon ang mga irrigation canals nga na mga irahigamit para mabuligang pahin maupay ang mga apektado ng mga parauma. Nauna dinhin ang paymatnyo ng pag-asa. Hin mas grabe pa nga kamapaso itong panahon ha mga masulod nga bulan tungod ang pagsulod hiton El Nino. Ha forecast pwede mabot nga 36.5 degrees Celsius itong pinakitaas na temperatura. Yan ang maabot nga bulan hiton Marso. Sumalapan Weather Bureau, yan ang 2024 posible abaton ang pinakamapaso nga panahon, labi na nga dudugan ng Latin dry season ang El Nino. Oras, alas 5:38. An oras, hatag haiyuhan. Champion, gawang peerless na 60 years ng tapat na walang katapat. Aksyon! Radyo! Champion, gawang peerless na 60 years ng tapat na walang katapat. DYVL Voice of Leyte. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban
Bad Soap. Patay ang 99% ang bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto ng Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bad Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Champion! Lower! Champion! Lower pa! Mas pinababa ang presyo kaysa dati. 475 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kita na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man hin tubig, balik ingat lagi hapon ang salog. Star Wax, Star Wax Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Champion! Lower! Champion! Lower pa! Mas pinababa ang presyo kaysa dati. 475 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Ayan, kasanggayan, balik kita ito na itong programa, Hiruhimangraw la, dina DYVL, Aksyon Radyo. Ayan ha, so amin ito mga natatabuyan na kasangkayan dito ha, inin kauluhan ha, nga gin siguro na gud iton kamera kasangkayan nga dire waray igsisingit nga anuman nga mga iba nga provision kundi purely economic provision la ito amendments at economic provision no sabi pa daw ako waray lagi pero ay ka mo pagtagja kasangkayan ay ka mo pagtagja bisan ka mo baga di nangiging labot pero ayaw ka mo pagtagja kay market panahon dyan na. Oo, bisa niya magbugto ng Aragway. Oo, asay pa ito hindi rin magkilala. Ayan, sige. Kaniyong taliwat, usay ito na ako ng Hiruhimangrawan yan ang gapong kasangkayan. Inin, pipirat ato mga employers yan na. Inin nakakaabot hinagin tatawag nga wage distortion. Ito ini bang, di ba, itong RTWPB ng palusa rin bago nga wage order. Kadugangan nga, pero ba? So, itong bagong wage order for non-agricultural kasangkayan, ada na 405 pesos. So, doon mo, itadi nagtatrabaho ang mga non-agricultural sector kasangkayan. Anato mga sales lady, anato din mga office staff, di ba? Inin subah iton inin survey o ang panginano itong taga RTWPB, bahay nining usapang tupis, kasangkayan, nagiging problema ini na hampipira nga mga employer tungod nga nakakabatirahin wage distortion. Ano resulta? Diretso kita nga resulta ada kay kukulan na pagbayad, wala na rin mga choice kundi mananggalhin mga empleyado kasangkayan. Ngan ang mga empleyado tungod nga kutay nalaan ni manpower ada na mga empleyado ginludan kasangkayan hin kadugangan nga trabahoon. So ano ba sisingaw sapang tupis? Sige, inin para kita masayod, ato na Hiruhimangrawan kasangkayan, ato lahat na interview, ang Board Secretary itong Regional Tripartite Wages and Productivity Board, Board Secretary Rinaldo Soliveres. Ang ato mga employer, pamati ka mo, bangin may na mo sisinang hininga Hiruhimangrawan, bahin hininga pagtaga, wage order. Ano bang kasangkayan, Board Secretary Rinaldo Soliveres? Okay, yes, meron tayong sinasabing usapang two-piece. Ibig sabihin ng usapang two-piece ay pasahod at productivity. Isa itong activity na kinakandak namin is sa buong araw. Umiikot kami sa lahat ng provinces ng Region 8 at in-invite namin lahat ng mga may-ari, mga negosyo, or mga negosyante, mga managers, supervisors, preferably, as well as their representatives ng mga pinapuran nila ng mga empleyado. Ang purpose, panuyo natin ito yung is to discuss the salient features of the minimum wage. What are the rights of the workers and the right of the establishments, and also we are discussing about the concept of wage distortion.
at saka ano yung possible solutions, suggested possible solutions of it. Kasi posibleng mangyari na yung minimum wage na bago na pinasa natin ngayon ay magbunga o magdulot ng isang sinasabing wage distortion. Sinasabi natin merong wage distortion kung yung intended quantitative differences ng salary, ng hierarchy of salary, of the hierarchy of positions, ay nagkaroon ng distortion. Example niyan is, halimbawa, yung isang supervisor ay meron siyang gap na 100 pesos o kaya 50 pesos doon sa minimum wage earner. And because of 30 pesos na increase, may possible na mayroong wage distortion. Sinasabi natin mayroong wage distortion kung na-eliminate yung gap na yon, or mayroong more than 50% na tawag nito, contraction, meaning more than 50% yung na contract na gap between the two hierarchy of positions. Like, especially kung masyado ng dumikit yung sahod ng minimum wage earner doon sa kanyang supervisor. Diniscuss namin pag ganyan kung ano yung alternative solution, at i-encourage namin yung management at saka yung workers na mag-negotiate para to maintain industrial peace. So, diniscuss din namin dyan sa usapang two-piece, ano yung mga sinasabi ko nga, rights ng workers to the right share of the fruits of their labor, in-emphasize namin yan. And ano din yung mga karapatan ng mga may-ari, mga negosyante. Tapos, pagkatapos namin i-discuss yung usaping wages, ay doon tayo sa pinaka-importante, which is yun ang sinusulong namin, Iwan, is yung productivity improvement. Kasi naniwala kami na pag ang isang company ay produktibo, ay hindi malayo na ito'y magiging progressive. It will not just survive at the depth of time, especially during challenging times like pandemic and other disruptions of our businesses. But it is also an opportunity or a way for the establishments, for the business sector to expand and grow. Kasi kung ang isang company, isang establishment ay isang progresibo na, hindi doon sa fixed wage or sa basic wage, but doon sa incentivizing, doon sa incentive. Kumbaga, mapunuan yung maliit nating kita sa minimum wage doon sa incentive. Pag sinasabi magbibigay tayo ng incentive sa mga empleyado, iniisip nila, burden yan. Expense yan. Ang hindi nila alam na ito'y mabisang pamamaraan, epektibong pamamaraan at sikretong pamamaraan to improve the productivity level of the company, thereby making the company more profitable, more progressive, that will enable it to ng training about productivity improvement na for free. We emphasize that these trainings, although they are expensive, if they have it in a consultant or if they hire consultants for that, it's gonna be expensive for them. But in-emphasize namin na with this, the government is helping the MSMEs, that the only particularly and RWPB are helping them to nagkakanak din tayo ng during this usapang two-piece, we discuss, we present, we showcase the salient features of the productivity modules or trainings that we are offering for free. In-explain namin anong features ng mga modules na to so that the MSMEs, the owners, the managers of these establishments would know whether this kind of module would suit to their need or to their need. Kasi hindi naman lahat ay parehas yung situation. So, at least may mapagpipilian sila to emphasize that na this is for free. The government is exerting so much effort on this, exposing on this, and also investing on us para matulungan yung MSMEs. Hindi lang puro inspection, hindi lang puro labor cases, penalties kung merong pagkukulang yung mga MSMEs. But this time, it's gonna be a big help for MSMEs. Kaya we are emphasizing talaga wherever we go
please do attend this kind of gathering. Kaya we tied up with the Chamber of Commerce and Industry in every province that we are going para naikayat namin sila because this is a very rare opportunity wherein we can discuss how to improve further productivity in the workplace. Kasi kahit matagal na tayong naninegosyo, hindi naman lahat ng dapat nating malaman ay nalaman na natin. In fact, maraming misconception sa business na it's so shocking to find out na meron pa ng ganong knowledge gap among businessmen. Kaya, pinipresent namin yung modules na pwede nilang mapagpilian so that when we invite them again, they would attend. Kasi sayang yung oportunidad. In-emphasize namin dito, Johannes, na sana hindi nila ipadala yung mga empleyado na baguhan lang. Kung nakikinig sila ngayon, sino man nakikinig ngayon ng mga business establishment owners, want to invite you trainings. Once RTWPB invites you for trainings, please attend yourself. Yung talagang may-ari, sir, may-ari ng business you attend. Kasi personally ang atin dapat. Dahil kung isalig mo yan, pagkatiwala mo yan sa isang baguhang empleyado, ay yung pagpugok niyan, yung loyalty niyan, ay wala pa masyado sa negosyo mo. That's true, that's true. Because of that, how can he or she relate the importance of the technology in improving your business? Because he or she might not care. He doesn't care about improving your business because he is just a newbie. Probably yung ano niya talagang for sahod lang, wala sa puso niya na tulungan yung may-ari ng company, ng establishments na ma-improve yung kita. Kaya yun ang pinopromote natin na yung level ng pag-iisip ng mga empleyado ay isipin sana nila na party owner sila ng company na we can save money with that because we can optimize the full performance and capacity of the employees. And the employers may not need to hire more employees because their employees are performing in their optimum level. Na we are partners in this endeavor. And finally, we emphasize that this is geared towards improving our economy. Mayroong ilan na nag-express, yung ilan siguro medyo nahiya, pero mayroong nagtatanong. Obviously, parang nakaka-relate sila. Mayroong nagtatanong talaga. Medyo nakaka-relate sila. It's very common, especially in establishments that are employing more employees. Kasi expectedly, mayroon yung rank and file, mayroon yung supervisor, mayroon yung middle manager, mayroon yung pinaka-manager nila, and any other hierarchy of position and salaries. Mayroon po bumibisita ka dito sa opisina. Hindi lang yung... Nagpupunta pa dyan, ha? Mayroon bumibisita dito na hindi siguro alam na umiikot kami or hindi na maghintay na umiikot kami. Kaya tinutulungan namin sila na ma-settle yun. Kasi mag-cause ito ng away, mag-cause ito ng demotivation ng mga employees na, uy, ang tagal-tagal ko na dito. In fact, pumunta dito, ang tagal-tagal na namin, 16 years. Pero magpataas pa yung sahod sa mga bagong pumasok. So, talagang may... So, parang demotivating on their part. Delikado yun. Kasi imbis na mag-perform na maganda yung mga empleyado na yun, and they are already skilled. They have already learned the skills to perform in their respective jobs in that company. And because of that demotivation, they may not perform well. Sayang, mag-cause pa itong mga strikes and other unfavorable situations in the workplace. Yun ang iniiwasan natin. Kasi how can we progress further and faster if we are fighting? Tinodo. Sir, sa pag-implement po ng bagong wage increase Board Secretary Soliver, sir, na-monitor po ba ng RTWPB na may mga business establishment na yung mga tauhan po nila, sir, ay pinananggal, sir, kasi parang malaking babayaran po nila, sir? May na-monitor po ba kayo dyan? Sa pag-implement po ng bagong wage order, ay mayroon po ba na-monitor ang RTWPB na mayroon mga pinananggal na mga empleyado nila, sir, just because nga malaki na yung magagastos sa sahod ng kailang mga empleyado, sir?
So far wala kaming natanggap na report at narinig na ganyan information. Aside from the fact na merong yung dole proper yung nagmo-monitor sa umiikot sa mga establishments. Okay, Wala din kaming narinig. Honestly, wala din kaming narinig na ganyan. Pero may tinanggal because of that. Isa na lang sir, may pending bill ngayon sa Senado, may increase nga 100 pesos para haton mga private sector workers, sir. Ano tayo mo take ni Board Secretary Soliver, sir? Is it favorable ato mga private workers at 100 pesos, sir? Mahaba-haba yung usapan na to. I cannot definitely say whether it's favorable or not. Kasi it's, for me, as I see it, it's a double-bladed sword. It may be a bit favorable to the workers, obviously, because it's higher pay. But it might kill the businesses. Kasi we are still recovering from the onslaught of COVID-19. Ayan, so ano ti masisiring hadto nga pahayag ni Board Secretary Rinaldo Solivers. Ita ako lamang sa sagdon, yung sagdon gihapon ni Mr. Solivers, nga ato mga employers, kung nakakaabot ka mohin wage distortion, ayaw pag-alang kadto kamo ha RTWPB. Para kamo mabuligan kung ano yung bubuhaton nga somehow di rin maapektuhan liwat ito yung financial capabilities, nga di rin maapektuhan ito yung puhunan. Kasi siyempre kung priority man nga masusulduhan liwat ang mga nagtatrabaho, unless otherwise, reklamo ka ito sa Department of Labor and Employment, kakasuhan ka palugod, ada ka pa yung problema. So kung may ikaw man employer, nakakaabat kahin wage distortion, pakadto ha RTWPB para ka mabuligan. Sige, oras naton kasangkayan. Niyan, mabaling pa itong programa. Hiruhimangraw la, dina DYVL Aksyon Radyo, malapipirang pahanumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Usanay ka commercial mahitungod sa commercials. Nahibong ba mo nga nung 99.9% ra ang germs nga mapatay sa alcohol? Di tungod kay naibadlungon nga germ nga di ganahang mamatay. Naay code sa responsible advertising nga mogiya sa tanang advertisers. Matag claim kisusi alang sa kaayuhan sa Filipino consumer. Kung di tinuod, no go! Naami standards. Maong na ay Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. Lower! Lower pa! Mas pinababa ang presyo kaysa dati. For 75 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Bagong taon, bagong milyon 2024. At narito ang mga proof of purchase of POP na pwede mong gamitin para sa iyong mga entries. 3 sachets of Pride Powder 40 grams or 1 pouch any size of Pride Powder or 1 wrapper of Pride Bar 400 grams or 2 wrappers of Pride Bar 100 grams any variant. 1 box of Star Wax Floor Wax any size, any variant. 1 box of White Rose Papaya Soap any size. 3 sachets of Charm Fabcon 30 ml or 1 pouch of Charm Fabcon any size, any variant. 1 wrapper of Shield Bath Soap 60 grams or 1 box of Shield Bath Soap any size, any variant. 2 sachets of Smart Dishwashing Liquid 50 ml or 1 pouch of Smart Dishwashing Liquid or 1 label wrapper of Smart Dishwashing Paste any size, any variant. 3 sachets of Unique Toothpaste 10 ml or 1 box of Unique Toothpaste any size, any variant. Sali na sa bagong taon, bagong milyon 2024. See posters or visit our Facebook page for details. Promo period is from January 7 to March 8, 2024. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 182685 series of 2023. Lower! Lower pa! Mas pinababa ang presyo kaysa dati. For 75 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean.
Balik kita kasangkayan, Hiruhimangraw la, DYVL Aksyon Radyo, hangarang kan ati Louis, Quebec. Ayun ni sumang ito ni kakausa. Sige, so amin ni ito na karaygan niya na kasangkayan, hininga pagtaga in wage distortion. So makaluoy maliot ang empleyado ano nga damot iya empleyado tapos masulyon tag 405 pesos. So affected na niya dida maapektuhan na niya puhunan. Wala yung choice. Wala choice sa kasangkayan kundi mangingiban hin mga empleyado. Ngan ang mabibilin ada kay magdo-double time. Oo, and then imbis na yung trabaho para cashier ka la, ada ba diretso ka ngadtuhin kuan mag-inventaryo liwat. Kay iba na kung dapat mag-inventaryo mga stocks, mga goods, di ba? Pero tuod nga wage distortion, dakulay ko din 405. Maayaw pa nga itong 100 pesos kasangkayan nga kanang legislative increase nga nakapasar na ini kasangkayan na hasenado, ada kay dako pa ini nga mangrawon. Kay kumbaga ma-approve na Senado, Kongreso, may mga balaod, papirmahan ni PBBM, diniha atong lokal, magiging 505 na kasangkayan itong sweldo kada adlaw. Ayan, sige. Inin tapusun tatato pagkaro sa taramdan, Hiruhimangraw la din na DYVL Aksyon na Radyo. Salamat sa mga namati ha. Thank you so much. Anato mga nag-post na nila mga messages. Sige lang kayo, baga inin sagipo ko pa natin dito taramdan ano. Inin ginuna tan discussion na parte hini nga pagtaga PI, ngan ini nga pagtaga wage distortion. Hangaran itong tagdumara itong DYVL. Hangaran gyapon na niyo regular program anchor Louis, Quebec. Hangaran gyapon dili kan da J. Concan, Jomari Fuentes, o mo gyapon dili kan Glen Margallo, Yeke Cabarques, nga na nakabugusan itong team and engineering, Ogha News Center. Ako naman ayon ni Sumang, mapay nga gabi haaton nga tanan. Iyuhin batian ang programa Hiruhimangraw la. Ang taramdan parahan iyo hay nga kakurulpon panongdong bulik kay ni sangkay salit tugtubiton sunod ngay gayon hiton aton programa pagkirita kita dinhi ha Hiruhimangraw la.